Ayan yung style ng pagano namin paghalo, pagbaliktad ng pinirito gamit yung kabayo. Ay siyempre pulutan ng barik. Magandang gabi mga sano. After namin nagbudol ng lechon, so ito na yung ginagawa namin ngayong gabi. Papaantok lang, konting shot. So observe pa rin kami ng social distancing. Bali pagsunod po sa ating batas sa panahon ng pandemic. So ayan, nagprito kami ng tira naming lechon. So ito yung mga boys natin na mga tumutulong sa amin dito. Yung mga purely taga dito. Ayan sila. So ito yung mga ka-team ko ng airsoft dito. Ayan. Ayan po mga asano. Pakita natin. So ayan, gabing-gabi na. Ayan. Ayan, sana mag-sponsor yan. Ayan. Yung tira naming lechon. So pinirito namin. So para walang lamok, papausok din. Diba Brad? Okay Brad. Ayan. So this, subscribe. Subscribe, like, and share. Marius. Mukalit ragtapad ako ato ko sa lamisa. Like, subscribe channel. So ayan mga sano. Ayun. Ayan. Distancing pa rin. Ayan oh. Yun oh. Ayan. So yung mga iba nandun ay mga sama natin. 100,000, 10,000 na lang. So yan mga sano. So yan yung mga kabayo. So wala tayong gawa, so vlog lang muna tayo. Ayun yung mga boys na siya lang naglilitson mga sano. Yan. Parang may ano dito, parang may yan. So tomorrow morning, so may plano rin kami siyempre magbabanlaw kumbaga. Siguro manok na, magsabaw kami bukas para banlaw naman. Tanggal hangover. Ayan. Sano! Wala ka mato pag-party ba? Wala rin. Ride mo eh. Ride ba? Oh, ride. So yung iba nagmumotor. Baba to, Birnes, Salitig. Basta okay na ka Roy? Okay, good. Hello. Ayan yung style ng pagano namin paghalo, pagbaliktad ng pinirito gamit yung kabayo. Ay siyempre pulutan ng barik. Inalo na po. Di lagi bagal-gal Mark. Ano pre? Ha? Ayan mga sano. So good night na sa inyo. Saka huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Sa maraming salamat sa mga nag-subscribe at nanood ng video. So kung manonood kayo, kung first time bago kayo sa channel ko, huwag niyong kalimutang mag-subscribe and leave a comment para maayos natin mga sano.